Okay, so the topic is rectangular components of a force, unit vectors. So, say for example, we have a force, we have force F that lies at axis xy or at xy plane. So we can resolve this force, or we may resolve it into its perpendicular components so that the resulting parallelogram is a rectangle. So as you can remember, we have for the previous discussion, we are given with two forces, and then those two forces, we combine it into a singular force. But now, if we have a force, depending on what axis it lies, we can convert it, or we can determine its rectangular components depending on the plane on which the force lies. In this case, it's in xy plane, so we can get the resulting parallelogram. So if we draw parallel line, or we draw lines from the force to the axis, then we can get its rectangular components along those axes. So we have now fx, or the horizontal component of the force F, and we have fy, or the vertical component of this force F. So naatay duha ka component sa ani nga force. One is along x and the other is along y. So we have force F is equal to fx and fy. So these are the rectangular vector components of the force vector, which is force F. Define perpendicular unit vectors I and j which are parallel to the x and y axis. So this force, so na siya rectangular components fx and fy. Tapos napo na siya unit vectors. Unit meaning iyahang magnitude is equal to 1. So dinhigda itong force along sa iyahang components along x and along y, napo ta unit vectors I and j. Unit vectors, so ang iyahang value ana is equal to 1. Vector components may be expressed as products of the unit vectors with scalar magnitudes of the vector components. So, yahang rectangular component, this is ang yahang rectangular component along x. There is a gihatag there is a figure fx, usually pag sa book kuha na siya bold, tapos kani siya normal lang ang yahang ang font niya. So, ang iyang pasabot ana is vector na siya nga value. Pero pag isulat na to in paper, pwede nga, or gusto nimo bagaon gid kayo, or pwede na to siya i-designate, butangan na to siya og arrow sa ibabaw para makabalota nga kana siya is a vector force. So again, force F is equal to fx times its unit vector plus fy times its unit vector along y-axis. So along x, so if you remember, na kay x-axis, iyang unit vector is I. Sa imong y-axis, iyang unit vector is j. Kung napagit tayo another axis, what if 3-dimensional na siya? So if this is z-axis, napod kay unit vector diri nga k. Fx and fy are referred to as scalar components of f. Kana siya nga value, or kana siya nga value. Actually, naka-italize na siya. Tapos naka-bold ang vector, ang scalar value naka-italize. Okay. Addition of forces by summing components. So, unsaon nato nga ang tanan forces, instead of say, dire sa figure, kanina figure, we have 3. Kung kanaon nato ni siya, tulo siya ka forces. Ato na siyang i-add ang kanang tulo ka forces, i-add na to para makuha na to yung resultant force, but we use
the rectangular components or i-sum up na to tanan components. So say for example na atay force P that lies on the xy plane. Dire, na siya sa xy plane. So kada siya mag-draw ta para makuha na tuon sa iyang rectangular components. So mag-draw ta og line padulong sa axis, sa ka-axis kung dapit siya naglay, and then padulong na po sa another axis. In this case, naa siya sa xy axis. So, muna ato ang parallelogram, which is equivalent to rectangular, rectangle. So, muna siya, parallel lines, parallel, kani siya nga line is parallel to this component. Kani siya nga line is parallel to this component of this force. Kani siya nga force P. So, naada yung tay X component niya o Y component niya. Or kung gusto mo, para dili mo palibog, pwede ninyo siya inani. Kung naka-force din ha. So, man na siya padulong. Kung tanaw na to yung axis, diri, example na diri yung axis. Gikan diri, di ba, gapasaka siya, or padulong siya sa negative X axis. So, naka-force or component padulong sa X. Dayon pasaka po dayon siya component along y. So kung muna imong force P, kani siya imong px, kani siya imong py, kani din siyang angle is this angle kung pila iyahang angle diha nga given sa problem. So nana din kay P and its rectangular components. Tapos so muna siya. Or sometimes pag mag-solve na gali og problem, para dili kay kung liwag, nanihon mo siya, imo siya isa-isahon. Napoy times nga, inanire siya, so imo siyang ibutang dira, para dili, i-designate gini mo siya, para dili ka malibog later pag-add na nimo sa mga components. So, butangan gini mo diyan nga kani siya ang component, ang X component sa imong force P. So, kung siyang Px equals yung scalar value times I. Or, pwede po ginani siya. Kung muna mong force, say wala na siya ha. Wala na. Adali na lang ta. Muna mong force. Say muna mong force. So, ang upan, butangan na siya inani. Pero di sila malibog. So, kani siya ang iyahang Px. Pilay value. Na din siya Py. This is P. Kaning uban. So, nakay Sx. Sy. Tapos sa Q, tanaw mo ang direction sa arrow para di ka malibog iyahang X QY. So, pwede ra po din na. Tapos, always remember, diba, kung ano siya, X and Y. So, quadrants. Pag nagali ka diri, ang imuhang X, positive, ang imuhang Y, positive. Pag nakakadiri sa left, upper left, ang imuhang X, negative, pero imuhang Y, positive. Tapos, how about diri sa Q? Kanya siya, positive X, pero yung Y is negative. So, always bantayan ang imuhang signs. So, resolve each force into rectangular components. So, muna na siya dayon. Imuha dayong resultant force, kani siya is the resultant force, na siya ay X and Y component. So, para makuha nimo iyang X component, dapat i-add nimo tanan X component. So, tanaw nimo dire, Px plus Sx plus Qx. Pero, ang sign, always bantayan. Px is padulong dito, so positive. Qx, positive. Pero ang Sx, negative. Go, Px, Qx, Sx. Muna na siya imuhang. Sum up ni mo siya tanan, summation of forces along X. So, tanan force along X equal dayon na siya sa Rx equals kanang nga value. Ngayon kag summation of forces along Y is equal to Ry or force, Ry
which is equal to Py plus Qy plus Sy. Or, kana siya. Ay, dira. So, mo din na imuhang rectangular component of the resultant along y-axis. I-aday ni mo ng duha, nga dayon kay resultant force. So, kung tanaw na ito dire, the scalar components of the resultant are equal to the sum of the corresponding scalar components of the given forces. So, ang scalar components sa resultant, equal na siya kung i-add mo tanan scalar value sa forces na given sa imong problem. Or, we can say that the summation of all the forces along x, which is kaning tulo, equal to the scalar component of the resultant force. That is along x-axis. Tapos kung along y po rin mong kaon, so same way po na siya. To find the resultant magnitude and direction. So kani siya, ang mong makuha diri nga value is katong iyahang rectangular component along x, rectangular component along y. Kung gusto ni mo kuhaon, so kung imo na siyang i-draw, example, ang imong rectangular component, dire. Ang iyang nakuha is that ang rectangular component is ang isa is to the right, ang isa mataas. So, kung gusto ka magkuha resultant force, again, draw parallel lines. Mo i-connect dayon siya. Yahang included diagonal mo siya to ang resultant force. So, muna siya. Then, to get the magnitude, we can use Variant Theorem. Kani siya nga triangle. Say, kana siya nga triangle. Naman kay resultant force, na kay Rx, along this side, muna mo Ry. Muna siya yung R. Muna siya yung angle. So, this angle is the direction. So, kung gusto niyo mo kuhaon ang iyahang resultant force, this value, so, gamitan niyo siya o Pythagorean theorem, or R squared is equal to Rx squared plus Ry squared, or R squared, or R is equal to the square root of Rx squared plus Ry squared. So, nanandayin kay resultant force. So, muna siya ang magnitude. And then, to get the direction, or this angle, so kung nag-act ang imong resultant force, we can get the value of this angle by using katurig hapon nga triangle. So, this is R, Ry, Rx. Kung imuhang angle, you can use sine, cosine, or tangent. Kung yun kag sine of theta equals sine is opposite over hypotenuse. So, Ry over sine theta Ry over R. Again, kana siya nga triangle. Ry, Rx. May kag cosine of theta. Cosine is adjacent over hypotenuse. So, may kag Rx over R. Or you can use tangent theta. Mas dili siya libog. Tangent is opposite over adjacent, or Ry over Rx. So, from this, makuha din mo si direction or the angle at which kung nag-act ang imuhang resultant force. So, you now have the value of the resultant force and its direction. So, you can get that again by summing or by adding forces or adding the rectangular components of each of the forces nga given sa imuhang problem. So, muna na imuhang result. Okay, so let us now go to our first example for this particular topic. So, we have here 4 forces acting on a bolt at A as shown in the figure. So, we have force F1, F2, F3, and F4. What is the resultant force that acts on the bolt? So, unsa daw ang resultant force sa upat ka forces, ato siya i-resolve into a single force, which is called the resultant force. So, unsa daw ang resultant force? So, to solve this using rectangular components, so muna siya ang solution. So, unsa nato siya pag-solve?
Okay, so this is the figure. So natay upat ka forces acting on a single bolt at point A. Ato dayong isolve ang iyahang resultant force. So unsa mo na itong given tanan. Kung naapay wala nabutang sa example na ay condition sa problem na wala pa diri sa figure, ato siyang diba i-draw na to dapat ang figure. So i-draw ninyo ang figure o draw. Kung sa'y wala dito nga given sa problem, dapat inyo siyang i-write on the or imo siyang ibutang sa imuhang figure. In this case, muna na siya tanan ang given, so unsa dayon ang gipangaya sa problem. So yun siya, isolve na to ang iyahang resultant force. Resultant force dapat na kay magnitude and direction. So saan man nimo pag-solve ang magnitude of direction? So we need the value of the resultant force. This is equal to its component along x ug iyang component along y. To solve for rx and ry, so rx is equal to the summation of all the forces acting along x. Summation or i-add na to tanan forces nga nag-act along x-axis. In this case, we have f1x, f2x, f3x, and then f4x. So muna siya tanan forces along x. How about the resultant or the rectangular component of the resultant force along y-axis? So i-add na to summation, or we get the summation of forces along y, which is equal to f1y, f2y, f3y, f4y. So nana dayon tay rectangular components sa resultant force. Kuhaon dayon nato iyahang scalar value, iyang magnitude. We can get the magnitude by using Pythagorean theorem, or we have rx squared plus ry squared. Square root ang value natay resultant force, and then the direction theta is arctangent ry or rx. So muna siya ang steps on solving. So nana din tayo resultant force, natin iyang magnitude and iyang direction. Okay, so let's start analyzing the figure or the problem. So unsa may value nga ibutang nato diri sa f1x, unsa may f2x, f3x, f4x. Okay, so muna siya ang x ug ang y component sa f1 nga 150 Newton. So pwede na to na siya ibutang diri, or say i-analyze na to una ang f1 ha. So muna ang f1, kung tanaw na to siya, ito siya i-separate o draw para at least masatan. So isa lang akong ihatag na example. Kung muna itong f1, ang f1 nag-act na to along x and y. Ang f1 na siya tira. This is f1, which is equal to 150 newtons. Ang given nga angle sa problem, yun siya f1 is acting 30 degrees from x-axis. So, unsa dayon iyang rectangular component. So, pwede na ito ibutang niya. Ano siya pagputang? Pwede na ito ibutang nga ang f1. Kung tanaw na to sa figure, na siya x component. Dira. Ang ihapong y component, pasaka along y. So, kung ito siyang i-draw, ito na iyahang parallelogram. So, kani siya karon ato ang fy, this one, fx. Or, kung malibog mo ana, pwede po din ani. X, y. Again, this is f1, which is 150 Newton. 30 degrees. Pwede po, kinayubanin na siya para dili siya malibog. Hindi niya draw. Secondary.
Muna ang F1x, F1y. Pwede na. Or, pwede po yx. So again, this is F1, which is equal to 150 newtons, 30 degrees. Pwede po nani. So, na siya component along x. So, muna siya karoon na itong F1x. Tapos, component along y, F1y. So, pwede po siya na. Okay, so kana siya. So, naman tayo, triangle man siya. Force triangle. Na din tayo angle. So, pwede na ito makuha ang value sa F1y and F1x using sine and cosine. So, cosine para makuha ang F1x, cosine sa angle. Then, sine sa angle para makuha na ito ang F1y. So, ito siya isa-isahon. Kung tanaw na ito sa figure, so kung ibutang tanan dito sa figure para dili malipo kung isang F1x, F1y. So, sa itong figure, okay, so yun na siya. Ang F1, na siya component along x, F1x, pana. Then, pasaka nga F1y. How about F2? Ang iyang x, padulong siya sa negative side. So, this is F2x. Ang iyang y, obviously, pasaka yapon siya. 2y. So, kana siya, i-base ni mo sa kung saang direction sa imong angle or sense sa imong angle. In this case, padulong siya dito. So, imong F4, na siya component along x to the right. F4x, component along y, paubos, F4y. How about F3? F3 na siya along y-axis. So, ang iya lang, F3 with this value, or this is equal to F3y. How about F3x? Obviously, wala man siya kanina force, wala man siya gagi sa x-axis. So, yung F3x is wala value or 0. Or, wala lang, disregard lang mo siyang yung x value. So, kung ito siya isulatanan, kung sa may value sa ito ang F1, dito mag-start sa F1. So, looking at this figure or this triangle, we have F1x is equal to, pila man yung value? F1x. So, from the triangle, kumingang tag, ang F1x is na siya adjacent the angle. So, kumingang tag cosine of 30 is equal to, cosine sa 30 is, cosine sa angle is adjacent over hypotenuse. So, may tag F1x over 150. Or, F1x is equal to 150 cosine 30 degrees. How about F1y? So, kung tanaw na ito ang figure again, F1y is opposite the angle. So, may din tag sine of the angle 30. Sine of 30, sine of angle is opposite or kanina side over hypotenuse side. So, may tag F1y over 150 or F1y is equal to 150 sine of 30 degrees. So, muna siya karoon ang value sa F1y o F1x. Okay, so, idiretso na dahil na ito sa butang. So, we have force F1 is equal to F1x plus F1y.
positive ang sign sa f1x of f1y, kaya naman siya diri along sa ani nga quadrant where x is positive and y is positive. So, kanina yun siya nga value is equal to 150 cosine of 30 plus 150 sine of 30. How about f2? f2 is f1x, f2x. Kung tanaw na to sa figure, ito man na f2, positive or negative? Kani, f padulong siya towards negative x. So, may tag negative f2x. Ang ato ang y component, kani siya, the y component of this force, or yung rectangular component along y, is pasaka towards positive y. So, positive ang iyahang y component. Again, negative ang iyahang component along x plus f2y equals sa man iyang value. Triangle, triangle ragyapon. So, kung tanaw na to, muni ato ang f2 na siya component along x, component along y. Ang angle na to is 20 degrees. 20 degrees. 20 degrees, ang iyahang adjacent side niya is ang y. Ang iyang opposite side niya is x, adjacent side, f2y, kanya siya, f2x, muna siya ang f angle 20 degrees. So, kung yung tag f2x, opposite side, that value is 80, negative 80, tapos sine of 20 degrees. Tapos ang iyahang f2y, this f2y, kani siya f2y, tapat or adjacent sa angle, so mingon tag cosine theta is f2y over hypotenuse, or f2y is equal to 80 cosine of 20 degrees. Then, let's proceed with f3. f3, kung tanaw na to, wala siya component along x. So, ang iyang component lang is, paubos pagit siya, negative f3y, or this is negative. Ito to siya itungod, pero dali na ito siya makita later. Negative 110 newtons. Tapos, last force, which is F4. Ang F4, naa siya sa direct quadrant, fourth quadrant, where x is positive, y is negative. So, ang iyang x na value, okay, so muna ito ang F4, F4. Kani siya, F4x, paubos, F4y, angle 15 degrees. Ang ato ang x component, adjacent side, so cosine atong gamiton. But ang ato ang y component is opposite the angle, so sine atong gamiton. Okay, so we now have a value of f4x positive minus f4y equals, so may f4x, 100 along x is adjacent, 100 cosine 15 degrees minus 100 sine of 15 degrees. So, nanatay rectangular components of each of the forces. So, kuhaon na dayon nato iyahang kani siya, summation of all the forces along x. Or i-add na to tanan x components. So, kani i-add na to ni tanan. Nada yun tay
Rx. I-add na po natin itanan in order to get the y component of the resultant force. Okay, so start tag F. Check na putang diri. Rx naman na. So Rx is equal to the summation of forces along x equals, so i-add na to tanan, 150 cosine of 30, 80 sine of 20 plus 100 cosine of 50. Okay, so pila man ang Rx? So let's solve for Rx. Rx is 150 cosine 30 minus 80 sine of 20 plus 100 cosine 15 degrees. Oops. Rx is equal to 199.135 newtons. So don't forget the unit. So unit in newtons. Newtons ang given unit of force. So dapat yun na siyang indicate. Okay, so ito sa name. Pagano yan. Then let's get the rectangular component of the resultant force, rectangular component along y of the resultant force. So Ry is equal to the summation of forces along y-axis. So tanan force nga nag-act along y. So sa may mga forces along y. So, kani siya nga mga values. So, along y, natay 150, F1y, 150 sine of 30 degrees plus 80 cosine of 20 degrees minus 110 newtons minus 100 sine of 15 degrees. So, what is Ry? 150 sine of 30 degrees plus 80 cosine of 20 minus 110 minus 100 sine 15. 14.294 newtons. So this is the rectangular, so these are the rectangular component of the resultant force, rectangular components along x, niyang component, o along y, niyang component. Kung after na siya i-sketch, so sketch na to siya, ang iyahang y, positive, so pasaka yung, yung x is positive, so to the right. Ang iyang y, sorry mo, positive yapon. Positive yung x, positive yung y. So, kung ito na siya i-draw, Cartesian coordinate, ang yung x, muniyahang Rx na 199.135 newtons. Yung Ry is Ry 14.294. So, unsa karon ang resultant force. So, sa atong previous mga problems, previous discussion, we draw to get the resultant force sa aning duha ka forces.
Para makuha na ito yung resultant force, mag-draw tayo parallel lines and then solve for the resultant force based sa kung sino mo gamit. So, in this case, rectangle man na siya. So, natay rectangle, ato ang resultant force is the included diagonal sa atong gidraw nga parallelogram. Kung siya karon ato ang resultant force. Ang angle, kani nga angle, is the direction of the resultant force. So, solve for the resultant force, triangle. So, naman tayo triangle. Kani nga triangle. Ito pa ako hindi. Kani nga triangle. So, kani siya, Rx. Kani siya, Ry, which is this value. To solve for R, so let's use Variant Theorem. So, we have R is equal to the square root of Rx squared plus Ry squared. So, this is equal to 199,135 squared plus 294 squared. Square root ana nga value, which is equal to the square root of 199.135 squared plus 14.294 squared, or this is 199,647 newtons. So, this is our final answer. So, resultant force, muna siya ang, kung i-combine mo ang component niya along x o along y, you will get the value of the resultant force, which is 199.647 newtons. Tapos, to get the direction, kani siyang angle, which is the direction, tanaw natin siyang triangle again. Let's use tangent theta. Okay, kung tangent of this angle, opposite Ry over adjacent na Rx. Pinakadali. Hindi ka malibog kung cosine or sine, kasi malibog ka kung say adjacent, kung say opposite. So, diretso na siya tangent theta is opposite over adjacent. Tara ni mga angle ha. Angle. Kaniman nga angle. Itong kuhaon. Opposite niya is kani nga side, which is Ry. Ang adjacent niya side is kani siya, which is Rx. So, opposite over adjacent, makuha dahil na to si theta r, or direction of the resultant force. Theta r is equal to arc tangent of Ry over Rx. Arc tangent of, what is Ry? 14,294 over 199,135. So, theta r, or the direction of the resultant force, arc tangent 14,294 over 199,135 cos 4.1056 or 106 degrees. So, this is the direction of the resultant force. So, muna siya ang solution for the first problem. On the next slide, nadiha given ang katong iyahang solution. Bitan na ito correct but answer. R is 199.6, 199.647, 4.1 or 4.106, the same. Pero kani, iha siyang gitable. Pwede rin rin na ni. Depende sa inyo kung saan niyo pa-solve. Doon sa plus star sa inyong solusyon. Kung inani ba ninyo. Or, you can use this one, which is given by the book. So, kung yan ang gihatag dito nga solusyon. So, gibutan niya tanan x component. Same as what we did. So, tanan y component. Gi-add din siya tanan. So, i-add din mo na siya tanan. I-add din siya tanan. Then you will get the rectangular components of the resultant force. Use Pythagorean theorem.
you will get the resultant force, yung magnitude. Tapos, tanaw ni mga figure mo ni siya. So, gidraw niya ang Rx, Ry, included diagonal is the resultant force. Tapos, nakuha na yun. In this case, alpha yung i-designate. Pwede rin kapon, alpha, theta, beta, depende sa yung i-designate as long as you get the correct value. So, that's it for the first example.